Ayun, mga tropa! May nahulog na pagkain! Kunin natin! Tara, dali! Bago pa kunin ng iba! Yak! Bakit mo pinulot yan? Eh, madumi na yan! Ha? Okay pa to! Wala pa namang 5 minutes eh! Oo nga! Napakadamot nito! Nahulog na nga! Kakainin pa! Hindi man lang mag-share! Ha? bala kayo dyan! Sarap-sarap nito eh! Sayang! Ew! Hmm, grabe. Sarap talaga ng ramen. Oh my God, can you just eat normally? Normally? I'm eating normally here. What's wrong with you? You're eating loudly. It's so annoying. Annoying pala ha. Hmm. Sarap. Stop it. You sound like a pig. It's disgusting. Okay, I'll stop. Joke lang, sarap kayo kumain na with sound effects. Mmm, sarap! Nung bata ako, pag may masarap akong pagkain, eh hindi ko talaga pinapalagpas. Yung tipong pagkatapos mo ubusin yung kinakain mo, eh didilaan mo yung pinggan. <laughs> Lalo na kapag may natirang sauce or cream ng cake sa pinggan. Nako, talagang didilaan ko yan hanggang walang matira. Mas malinis pa ata yung dinilaan kong pinggan kaysa sa bagong hugas eh. <laughs> Nung first time ko makatikim dati ng soft drinks, eh talagang sarap na sarap ako. Minsan lang kami nakakabili ng soft drinks dati, kaya talagang ine-enjoy ko bawat patak ng soft drinks. <laughs> Alam mo yun, every drop counts. Ang ginagawa ko, eh kinukuha ko yung takip ng soft drinks, tapos ginagawa kong pang sandok. Ano ba yung ginagawa mo? Para kang ewan. Ano to? Para hindi agad maubos yung soft drinks ko? Bakit hindi ka nalang gumamit ng straw? Straw? Speaking of straw, eh ginamit ko din yan pang higop ng kape. <laughs> Leche, baliw na ata ako nung bata ko eh. Sino bang namang batang gagamit ng straw pang higop ng kape? Eh di ikaw. Ngi? Siyempre, pag may kape, may tinapay din. <laughs> Ang ginagawa ko naman sa tinapay, lalo na sa buns, eh dinatagan ko yun para ma-flatten at sumiksikin naman. Kung eh, hindi ko dinadaganan, eh kinukompress ko siya gamit ang aking kamay. <laughs> Ewan ko ba? Parang mas masarap yung tinapay kapag ginanon eh. Bumibili ba kayo ng cupcake dati kapag recess or pang merienda? ba diba, tinatanggal yung wrapper na nakabalot sa cupcake? Kapag tinatanggal yun, eh may mga sumasama pang laman ng cupcake. Siyempre, dahil ayaw mo nagsasayang ng pagkain, eh mo yung wrapper na yun. Ewan ko ba? Basta sarap na sarap ako sa wrapper ng cupcake dati. <laughs> Pero wag niyong gagayahin to ha kasi may mga rapper ng cupcake na hindi talaga pwedeng kainin. Dito sa lugar namin, e eh, uso ang napakasarap na taho. Kaya kapag may nagsisigaw ng taho sa labas dati, e eh, talagang magsisigabasan kami para bumili. Taho! Taho! Uy, andyan na yung naglalako ng taho. Tara, bili tayo. Tara, hingi lang ako pambili. Kuya, pabili. Pakiramihan po ng sago. Ako, kuya, puro sago lang lagay mo. Ano ba tong mga batang to? Ganun ba nila kagusto yung sago? Dahil gusto naming maraming sago yung taho namin, eh ginagawa naming sumpak. <laughs> Aray, hindi pa ako ready. Loko ka, etong sayo. Walang hiyang mga batang to? Pinaglaruan ba naman yung sago? Naalala niyo pa ba guys yung Candy na Stay Fresh? Yung maliit na bilog na mint candy, kung naabutan nyo yon, eh sinubukan nyo din bang paglaruan yon? <laughs> yung ilalagay mo siya sa lips mo, tapos i-blow mo para umangat sa ere, para mas tumagal siya sa ere, e eh, kailangan mo ng matinding focus at maraming hangin. Dahil kung nagkawali ka, eh masushoot sa ilong mo yung candy. <laughs> Siyempre, pag nashoot yan sa ilong mo, e eh, malalagyan ng sipon. Ikaw, kung gusto mo ulit ibalik sa bibig mo. <laughs> Ikaw, binabalik mo, no? Hindi ah. Oh shoot. Oh, wag mong ibabalik yan ha. Hehe. <laughs> ya yeah, kadiri. Mahilig ba kayo kumain ng santol? Yung masimasim na prutas na yon. <laughs> Potek naglalaway ako. Mahilig ako bumili ng ganun dati sa mga kantin or sa mga nagtitinda sa tabi-tabi. Masarap kasi yung mga suka na tinitimplan nila kaya ang ginagawa ko sa buto ng santol, eh binabalik-balik ko sa suka tapos sinisip-sip ko ulit. <laughs> Ew! <laughs> Hindi ko na ginagawa yan ngayon. No lang to nung bata pa ako. Pero wag nyo gawin to kapag may kasabayan kayo sa sausawan ha. Baka mandiri sa'yo yung tao. <laughs> Uy, palayuan tayo ng ihi. Sino game? Sige, doon tayo sa medyo mataas. Game, sali ako dyan. Game. 1, 2, 3, go! Hahaha, <laughs> mga mahihina. Mas malayo yung sakin. Wa, ang daya. Siguro madami kang ininom na tubig kanina. Hoy, kayo pala yung mga umiihi dyan. Kaya pala ang panghipanghi -panghi dyan. Woo, grabe talaga magalit si Auntie. Ano, palayuan naman ang durao. Oh, para makabawi-bawi naman kayo. O, oh, sige. Yan lang pala eh. O, oh, ako na mauna. Ako naman. Hais, marami pa talaga kayong kakaining bigas. Panoorin nyo ako. Ay, putik. Sino yung nagdura ng ulo ko? Naku, lagot. May naduraan. Takbo! Lumaki ako sa isang neighborhood na may mga loko-lokong mga uncle at mga pinsan. Sa kanila ko, natutunan yung mga gantong gawain. Yung uutot ka, tapos ipapaamoy mo sa kasama mo. <laughs> ha, loko kang! Ka, baho! Amoy na bulok na itlog! Nakakatawa pa yung mga nabibiktima ng gantong trip. Pero kapag ikaw yung biktima, eh hindi nakakatawa. Kaya wag niyong gagawin to sa mga pinsan nyo or sino man. Ito rin, wag na wag niyo din gagayahin to ha. Yung ipunas mo yung kulangot mo sa kasama mo. <laughs> Noong mga bata kami, eh ginagawa naming pang blackmail yan. Hindi mo ako bibigyan ng pagkain? Sige, ipupunas ko sa'yo to. Yak! Ito na, ito na! Kadiri ka! Minsan, ginagawa naming pang self-defense kapag may asaran. <laughs> Sige, wag kang lalapit, wag kang lalapit, ipupunas ko sa'yo to. Sige! May napanood ako dati sa pinsan ko na sobrang amaze na amaze ako. Kaya niyang gawing bubble yung laway niya. Jen, Jen, tignan mo to. Oh, ang galing no. Woo! Paano yan? Paano yan? Ituro mo nga sa akin. I-fold mo lang yung dila mo, tapos dapat may konting laway. Tapos ayun, pag may nabuong bubble, tsaka mo na i-blow. Ooh, subukan ko nga. Ooh, hirap naman gawin? Siyempre, kailangan mo ng matinding ensayo para magawa yan. Dahil determinado ako matutunan yon, eh nag-ensayo ako ng ilang araw. At siyempre, nagbunga ng aking pag-ensayo nagawa ko na din sa wakas ang saliva bubble. <laughs> Ooh, it sounds kadiri, eh, pero yeah! Achievement unlock, men! Siyempre, ipapasikat ko na naman yan. Boy, boy, tingnan mo to. Oh shoot! Paano yan, men? Fold mo lang konti dila mo, men. Tapos dapat may laway. Kapag may nabuong bubble, tsaka mo na i-blow. Parang ganito ba, men? Oo, oh, ganyan nga. Sige, ituloy nyo lang. Yak, tignan mo itong ginagawa ng mga boys, kadiri. Kaya nga, parang walang mga magawa sa buhay. May pinasyalan kaming bundok dati kasama ang mga tropa ko at iba naming classmate. Sa bundok na yon ay maraming kayamanan na nagkalat. Alam nyo ba kung ano yon? Walang iba kundi mga tae ng baka at kalabaw. <laughs> Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip namin at nagbatuhan kami ng tae. Fire in the hole! Sa inyo na yung tae! Hahaha! <laughs> Eto pa, fresh na fresh para sa inyo! Etong <laughs> batuhan ng tae na ata ang pinakamaruming laro na pinagtripan namin ng mga tropa ko noon. At hinding hindi siya mawawala sa alaala -ala ko kasi isa yun sa pinakamasayang kalokohan na pinaggagawa namin noon. Pre, tingnan mo tong mga batang ito. Parang tanga lang. Pinaglaruan yung tae natin. Kaya nga eh, tuwang-tuwa sila sa mga tae natin, no? Oh. Kayo guys, anong kwentong kadugyutan nyo dati? <laughs>